Hello guys, welcome to WMD Tech, and today re-reviewin natin ang isang budget mechanical gaming keyboard galing kay AJAZZ Philippines, ang AJAZZ AK33 wired mechanical gaming keyboard na may black switches. Bago yan, maraming salamat kay AJAZZ Philippines sa opportunity na ma-review si AK33. Ang SRP ni AJAZZ AK33 ay 1,499 pesos. Mabibili nyo siya sa mga authorized dealers ni AJAZZ Philippines, so check nyo yung link sa description para sa buong listahan. Make sure na kung bibili kayo ay doon kayo mismo sa Facebook page ni AJAZZ Philippines or sa mga authorized dealers para ma-avail nyo yung 1-year warranty para doon sa keyboard. Packaging ni AK33 ay nasa brown box lang na may logo ni AJAZZ at sa likod naman ay yung specifications niya. Sa loob naman ng box, andyan yung ating Type-C USB cable, keycap puller at yung mismong AJAZZ AK33 mechanical keyboard na may white variant. So yung pinaka-design ni AJAZZ AK33 ay may 82 keys or 75% layout ng keyboard kung saan included yung function keys at navigation keys kagaya sa isang TKL keyboard. At dahil pinagkasya nila yung 82 keys sa isang compact keyboard, may mga ilang keys na maninibago kayo dahil mas maliit sila kagaya ng right shift, delete, right control at yung FN keys na nasa taas. Yung font naman na ginamit kay AJAZZ AK33 is normal font lang, hindi gamery or fancy. Malinaw at kitang-kita mo siya at saktong-sakto yung size ng font. And lastly, detachable din yung USB Type-C cable at gold-plated din ito. Pagdating naman sa features, merong multimedia shortcuts si AJAZZ AK33 gamit yung FN plus mga function keys. Si AJAZZ AK33 naman ay may weight na 519 grams na mas magaan pa kumpara dun sa SK61, 60% gaming keyboard na may 621 grams na weight. Meron din siyang splash-proof na feature which is really good, lalong-lalo na sa mga taong mahilig maglagay ng inumin malapit sa kanilang keyboard. Yung AK33 na hawak natin is single color blue light variant, pero meron din siyang RGB variant lalo na kung RGB lover kayo. Meron din siyang 8 backlight modes na pwede nyo makontrol via FN plus F8 at para sa brightness at lighting speed ay FN plus arrow keys. Lastly, si AJAZZ AK33 ay may NKRO or N-key rollover feature, which means na kahit pumintot kayo ng dalawa or higit pang keys ay lahat yan ay magre-register independently. Pagdating naman sa build quality, for its price, okay na okay yung quality niya. Ginawa ko yung bend test and halos wala naman makikitang flex sa body ng keyboard dahil na rin sa aluminum backplate niya. Yung pinaka-casing niya is glossy plastic which I think sana ginawa na lang nilang matte finish dahil fingerprint magnet ito at prone sa gasgas. Pero dahil di naman kita yan, wala naman magiging problema doon. Sa ilalim naman, meron siyang dalawang rubber pads para hindi dumulas yung keyboard at adjustable fit na may rubber pads din. Pagdating naman sa keycaps, si AJAZZ AK33 ay gumagamit ng ABS plastic keycaps. Pero I think for its price, pretty reasonable naman na siya, lalo na yung quality hindi naman ganun ka-cheap kumpara sa ibang budget mechanical keyboard. Si AJAZZ AK33 naman ay merong AJAZZ Zorro switches or mas kilala sa Wano switches. And sabi ni AJAZZ Philippines, yung AJAZZ Zorro MX switches is yung Chinese version ng Wano switches. Yung klase ng switches na meron tayo dito is yung black switch, pero available din si AJAZZ AK33 sa blue switch. Si black switch ay linear or heavy switch na kailangan ng 60 grams of actuation force, so mas mabigat siya kumpara kay blue switch. Pero yung travel distance ni black switch at blue switch ay parehong 4mm at meron din silang 2mm na actuation distance. So kung di pa kayo nakakagamit ng black switch at galing kayo kay blue or red, medyo mabibigan kayo sa pagpindot lalo na kung first time nyo. Bago tayo magpatuloy sa performance ng AJAZZ AK33 sa typing at gaming, dito muna tayo sa sound test para may idea kayo kung gaano katahimik si AJAZZ Black Switch. Kung mapapansin nyo, tahimik naman si Black Switch pero may konting rattle lang kayong maririnig dito kay AJAZZ AK33.
Pagdating naman sa typing performance, mas feel ko gamitin si AJAZZ AK33 na may black switches dahil mas accurate yung typing experience ko at mas comfortable siya gamitin lalo na sa work like article writing at mga long typing tasks. Sa gaming experience naman kay AJAZZ AK33 ay medyo mix yung opinion ko dahil si black switch ay kailangan ng 60 grams of actuation force, meaning mas need nyo diinan yung pagpindot sa keys na medyo distracting yan dahil kung naglalaro kayo ng FPS games, may mga instances na akala mo na pindot mo na yung keys pero hindi pa pala, so medyo mag-i-spend ka ng oras para masanay sa black switch. Kumpara kay red switch or brown switch na recommended sa gaming, si black switch naman ay okay din pero I think depende na lang din talaga yan sa preference nyo lalo na kung need nyo ng lightweight switches sa nilalaro nyo. Bago tayo pumunta sa recommendations, balikan muna natin yung pros and cons ni AJAZZ AK33. Para sa pros, nagustuhan ko yung compact layout ni AK33, may function keys at navigation keys. Yung portability at gaan ng keyboard na to, yung comfortable din siya gamitin at hindi siya masakit sa daliri. Budget friendly pero hindi cheap yung quality at yung typing experience ni AK33 featuring the black switch. Yung cons naman, sana ginawa na lang nilang matte finish yung casing para iwas gasgas at fingerprint. Dito siguro kanya-kanyang preference na lang din yan, especially kung keyboard enthusiast ka, magiging issue talaga to. Dalawang switch lang din yung available kay AK33, so hopefully in the future magkaroon din sila ng red and brown switches para mas marami pang variant na pwedeng pagpilian. Isa pang cons niya ay kung may masirang switch or gusto nyong palitan yung current switch niya ay hindi nyo magagawa yan dahil hindi siya hot swappable. And I think panghuli is kung gusto mo ng RGB keyboard, need mong kunin separately yung isang variant na RGB ni AK33. Hello guys, may konting announcement lang ako bago natin matapusin itong video natin. So dahil sobrang bait ni AJAZZ Philippines, meron tayong pag-giveaway. So nagbigay pa sila ng isa pang unit na AK33 white with black switch. So papag-giveaway natin to sa isang subscriber. So ang kailangan nyo lang gawin is i-like yung Facebook page ni AJAZZ Philippines. I-like nyo kami sa WMD Tech Facebook page at i-follow nyo kami sa Instagram ng WMD Tech page din. And of course, mag-subscribe kayo sa aming channel at mag-comment kayo sa baba kung anong mas gusto nyo, black switch or blue switch at bakit. So mamimili kami ng isang random commenter via YouTube comment picker and hindi namin i-qualify lahat na mangi-spam or may multiple comments sa baba. So iwasan nyo mag-comment ng marami and sumunod kayo sa rules at mechanics para maiwasang ma-disqualify. I-announce namin yung winner once ma-verify yan after 1 week sa aming Facebook page. And maraming salamat ulit kay AJAZZ Philippines and advance congratulations sa mananalo. So halos yung mga cons natin is I think depende na lang sa preference ng gagamit or bibili and minor cons lang din naman yung mga nabanggit. All in all, para sa akin, highly recommended si AJAZZ AK33 para sa mga naghahanap ng budget-friendly at solid na mechanical keyboard at the same time gusto din ng compact at portable keyboard na pwedeng dalhin kahit saan. And for the price of 1,499 pesos, I think hindi kayo magsisisi kay AJAZZ AK33 considering yung quality, features at performance na kaya niyang ibigay. Kung meron na kayong AJAZZ AK33 at may gusto kayong idagdag, just comment down below at huwag niyong kalimutan na bumili lang sa mga authorized dealers ni AJAZZ Philippines para ma-avail nyo yung 1-year warranty. Kung nagustuhan niyo yung review natin kay AK33, make sure to like and share at mag-subscribe na rin kayo para sa mga susunod pang review videos. At huwag niyo rin kalimutan na gamitin yung aming affiliate links para makatulong sa channel at makagawa pa ng maraming reviews. And as always, happy gaming!